Thank you. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre mga katupay, nandito na naman ako sa aking mga kasama sa tuna mga katupay. At siyempre magpapahula na naman ako mga katupay. At kung mahulaan nila ang laman ng box na ito mga katupay, ay magkaroon sila ng 300 pesos. Para may pang-consulate, may pang-gasolina mga katupay. At siyempre kasiyahan na rin ang aming tuna mga katupay sa mga kasamaan ko sa tuna mga katupay. At siyempre mga katupay, ito na sila, nag-aantay na sila para hula. At sana, sino kaya ang palarin dito mga katupay na makakahula sa pangalan ng Nigeria para may magkaroon na sila ng pambonderi at gasolina mga katupay, ulitin ko. At siyempre mga katupay, bago tayo mag-umpisa, kung bago ka pa sa YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe naman dyan. At siyempre, click the button bell at click all para maging update ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. Alright, tingnan mo na dito. Oh, game. Kaya oy. Kaya, oy. Ay, magpakapilig yung kaya, oy. Basta yun. Harap mo siya. Kaya na, oy. Dali na. Kaya, dali. Dali. Alright mga katupay, ito yung una nating kalahok mga katupay. Siyempre, sundan nila. Mamaya ito. Parado mo bro. Kala ko, pakilala. Pakilala mo na. Mr. Jaime Noban, ang pretty boy ng Barangay Central Tuna. Ang senior citizen, nag-iisang number 1. Zero 1. Nakasaan. Nubal. Nor Sagaray. Wala kang shoutout sa alita. Wala ka ba yung shoutout sa alita? Shout out sa lahat ng mga probinsyano ng Liti. Liti. Nor Sagaray. Nor Sagaray siya ngayon. Pwede ka talaga pag-uusap. Ready na. Ilang sila to? 10 seconds na, isa lang. Pangalan na si Celia. Ngalan. Ngayon 10 seconds. Tapos 5 seconds na may sagot ha. Sige. Huwag mo ilabas sa si Celia. Agad dito sinasabi ilabas ha. Sige, labas. Alam mo ilalabas mo na naman. Pasok. Alright, dogo. Naka-search pa ho para makita pa tao. Wala naman si Celia dito ah. Naman nandyan. Wala eh. Ayan dyan, tumalon yata eh. Ano yan? Pangalan na. Okay, bilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, mapamulan. 4, 3, 2, 1. This it? Ha? This it. Urutin mo, kamay mo lang yan. Kamay mo lang yan. Kala ko bubulan. Jitet, jago mo na. Jitet. 500. Bababir mo. Mali na katubay. Balay. O, isa pa. Wait. Walang makalawa. Tama na yun. Isa pa. Hari. Isa pa, nag-request eh. Isa pa. Kasi mabigay pag walang ano eh. Tapos ka na. Ano na, bro? Ito, hawakan mo na. Dati ka natin. Ito na. Ayaw. Ayaw ka. Simentigit pa nila mga pangalan na siya. Dali na, ipuhay mo lang. Oh. Ito, si Kiki. Ito. Lugaya, oy. Dali na. Tama na nga kayo. Kala ko parang may 10. Dali na, hawakan ko. Hindi magpagawa na niya sa kuhan. Dali. Okay mga katupay, ito pangalawa natin kalahok mga katupay. At siyempre ulit yung mga katupay, pag 10 kalahok lang, pag wala makaulan, sunod sa Sabado na naman. Kainin natin. Okay, bago lang, pakilala mo na. Gabriel John. 128. Oh, John, 128. From Barangay Central, Tuna mga katupay. O, ready na si John. Yes. Okay, pangalan na, Digeria, tapos 10 seconds ha. Okay, dukot sabay. Sabay lang, dukot. Ayan. Waka tumigil. O, 10. 9, Shout out. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 300. Boy bawa. Okay, burutin mo kamay. Boy bawa. Ano ulam mo? Ano sa palagay mo? Di ka mapalagay. Cracker. Ha? Cracker. Fish cracker? Okay, mali.
Dapat cheese. Cheese cracker. Oh, Duran, next. Ano hula mo? Baka sakali palagi. Cheese. Good morning, mga Good kapay. morning, mga katupay. Joel Nobal. Shout out. From Palanas. Palanas. Shout out sa mga Palanas. Shout out. Hawak na rin. Ako na lumubli ko. Okay, ready na. Nobal. Okay. Dukot. Kamay lang ka. Pangalan. Hindi mga nawakan eh. Ano? Sakman natin. Ano ilakay ako ginilakay? Matilip yan. Ano wala? 8, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Kamay lang. Masaya. Ano wala? 5, 4, Moncher. Ha? Moncher. Moncher na chichir yan. Monster. Paring sayang, wala. Hindi pa rin pinali mga tubay. Ay ka. Makapat na kalaw mga tubay. Siyempre. Pangalan. Ako siya, conversion na sa Muslim. Abdul Ala. Abdul Chacol. Abdul Ala Utog. Abdul Ala Chacol. Utog. Ang may initial ko, Salsalani. Ayos yung pangalan ko. Okay, wala. Rin na. O, tension ka na. O, bawal sila pa. O, tingin sa kamera. O, sila. Ayan. Dukot. Okay. Then, Sa banda rito at marami kayong makikita kapatid. Pili na dito. 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kamay lang. Wala. Ayan, okay, punutin mo kamay. Alright, kapatid na. Salsalani. Muslimi. Ano? 5, 4, Tik. Wala ba? Ay, salsalani. Magbanggit ka. Wala ka na. Grabe ka mag-aaral. Tanong ka yata ng mga Pailan. Panglima mga kapay. Panglima na tingalaw mga kapay. Ayusin mo panghula para mahula mo. Ano yung pinatin? Tara. Ay, mamugulo na naman sila. Kanina wala na sagot. Okay, pagkilala mo rin. Ako si Juicy Nobal. Tatlong nubal ito ah. Shout out sa Arol. Mamaya. Subscribe. Okay, dukot. Kamay lang ka. Okay. Yan, dukot. 10, 9, Roller. 8, Pista. 7, ano, wala? Pista. Mali pa rin. Roller coaster. Alright mga kapay, mayroon tayong mga bisita, mga babae, magaganda. Mga kapay, siyempre, natali ka sa anak. Natali na natin ito mga kapay. Alright, bago ang lahat, pakilala muna sa viewers natin. Ako si Marlisa Garson. Okay, alright, taga saan pala si Marlisa? Taga North Tigaray. Mga North Tigaray. Okay. Para nahiya yata na ko. Okay. Sabi ko sa'yo, pag naula naman pangalan ng teacher bigyan kita ng 7 pesos. Pag nasuntak mo yung pangalan ng teacher 10 seconds, tapos 5 seconds na pesos. Okay, ready na? Sino yung pangalan ulit? Marlisa Garson. Marlisa Garson. Alright, okay, dukot na. Dukot yung kapay mo. Huwag yung kapay mo umaga yan. Huwag yung gabi ka. Ikaw pa ng gabi umaga to. Okay, 10, kapay ulit. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bulutin mo kamay lang. Yan, ano ulit? Chipe. Chipe? Chipe na chicherya.
chichirya siya pero Chippy ang pangalan. Salam. Salaga. Mali pa rin. Tanganin na ng kalaban. Tupay, mali. Sayang. Sayang, mali. Mali. Wala, tama ko, mali. Alright, salamat sa pagkatina. Salamat. Ito. Salamat si ate. Magkasama lang dalawa mga tupay. Tanganin, pagpinto na ito mga tupay. At siyempre, bago lang, pakilala muna sa Piyos natin ka. Kasi early na sa Prada. Tablada. Ay, taga si Arlene, taga Tablada. Indoors Kalayan. Okay, shout out sa lahat ng mga vendors, shout out sa inyo lahat. Okay, ready na? Ready na? Pwede. Okay. Ate, may pipin pa. Dukot. Support ka naman. Dukot mo na. Saan ba dyan? Ano, no? Ten. Eight. Seven. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ha? Wesi? Wesi lang. Wesi naman. Bye. Mali. Salamat. Bye. Ito na si Kalaw Makatbay. Wala pa rin. Ano kamay mo? Gisi? Sayang pa rin. Wala na ka pa. Lugin sila. Lugin naman na sila. Hula. Wala na ka pa. Matay, bay, hindi na video yung sa mga dipos, bay. Lugin. Hindi pala yung naka-video na binigay mo sa akin. Ay, sus. Hindi na video. Ngayon pa lang nag-umpisa, oh. Sayang yun. Binigay niya sa akin, nakala ko video na yun, eh. Akala ko video na yung binigay niya sa akin. I-stop pala yun. Ayun, isa siguro kanina. Oh, sige na. Tapos? Hindi na ano yun, hindi na record. Si chairman pa. Chairman. Okay na. Oh, gusto. Unsin na natin itong Kalaw mga tupay. Unsin Kalaw na mga tupay. Sana makakula itong ano. Sapul yan. Puta magkano. Pasagay, di mo ba ulaan para madagdagan Sapul yan. Magaling sa ulaan yan. Ako pala si Pedro de la Cruz ng Barangay Central. Chairman yan. Tatapusin ko na yung pala ko dito. Okay, 10 seconds na. Tapos 10 seconds na ba? Okay, dukot na. Sige. 10 seconds lang. Sige, dukot na. Ano ba to? Chichirya yan. Pangalan na lang chichirya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kunutin mo kami. Kunutin mo na. Kunutin mo na. Nakatinsigan na eh. Kunutin mo na. Kunutin mo na. Parang happy dumpy to eh. Okay, kunutin mo na. Kunutin mo. Kamay lang. Kunutin mo. Yan. Ano ulit. Happy dumpy? Happy na pe. Pero mali. Akala ko ba? Tuta kayo mo na. Mali ka lang eh. Mali mga katupay. Mga katupay, mali! Katupay! Panghuli na to, panglas. Ayan, si Kanonoy, katupay. Bawal na ka. Kawawa naman sila. Ito yung kapay mo na hula ka na kagad. Dito. Ulo na, katupay. Alright, mga katupay. Pang-12 na hula. Jesse! Sige na, pre! Wala na din, pre! Hula na. Ayan, si ma'am hula yan. Yan, sige ma'am. Ayan, tatlo sila ma'am, tatlo. Wah, nagtawag ng rest back si Sarah. Tino kamay mo, baka naman nagsikan pa yung sagot. Alright. Okay, mga tupay, ano na, pag-dosi ka lang mga tupay, pakilala mo na po sa ating Mga magaganda nating enforcers, nandito na, uhula na. alright, kasama namin sa mga magkakamali ako mga tupay. Tikit ka dyan, tikit abutan mo dyan. Pakilala mo naman sa ulit sa pangalan mo. Yes, alright, siya ka, wala sila sa natin mamayin.
Ayusin mo, ticket abutin mo dyan. Shout out sa mga kasama ko sa trabaho. Hello. Shout out. Mga kinisibak. Sana pakisuporta rin po. Sige. Si Ma'am Bayet. Yes. Okay, tinsigan pa ma'am. Doon mo sa loob po. Ayan, nakapango na ba ma'am? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Hulang-hula na si ma'am, oh. 2, 1. Putay mo kamay mo ma'am. Muna mo kamay mo. Kamay na ma'am. Naninilip si ma'am. Next si ma'am. Wala na. Shout out, ma'am. Hindi na kayo wala. Wala lang, okay. Last na lang to. Pag naon, last na lang ang kalahok. Pag mali ang tama, pag-unod ko na yung didirya ha. Kahit mga tubay, mamali man ang tama, mga tubay, papamunod ko na yung didirya sa loob. Yakit naman, ganun dito pagkama yung ulang ko. Pagpangalan ng didirya. Okay, sige na. Kasi ipapahulan niya pa yan. Sunod niya lang vlog mo muna eh. Tapos tataas na yung vlog. Hi, ma'am. Okay, ma'am, sige na. Huwag kang magloko. Oh my God. Okay, right. Kaya mo yan, 10, 9, Yatot. Pagkano? Ayusin mo, tinatakot ka ni ma'am. 2, 1. Yatot talaga? Last chance, last chance. Last na lang to. Mali o tama, pamunod ko na. Hawak ko na, ma'am. Pamunod din siya. Yatot pa, bro? Yatot. Piatos, mga katupay. Mga katupay. Bunutin mo, labas mo. Uwi yan. Uwi yan, mga katupay. Mali. Thank you po. Thank you. Ano ma'am? Ano daw? Salamat sa pagdating mo. Ay, ano daw? Subscribe naman tayo dito dito, Christopher Gonzales mo. Ay, salamat. Thank you, ma'am. Walang ticket. Wala ticket ha. Alright, mga katupay. Mali yung hula nila kasi. Uy, oo. Mahirap naman talaga kasi katupay eh. At siyempre mga katupay, salamat. At sana napapansaya. Wala talaga, oh. Walang uhiya. Wala. Alright mga katupay, dito ko natatapusin yung video mga katupay. At sana masaya kayo sa inando ko sa inyong video kayo mga katupay. At siyempre marami kumatin mga katupay. Hindi ko akalain, marami palang bubulot mga katupay, no? At siyempre dito ko natapusin mga katupay. Thank you sa araw na ito mga katupay. At siyempre ako din magsagot. So, hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga katupay. Please subscribe, click na button po at click all para maging update ka na sa YouTube mga updates. Mga katupay, bago! Ganito na lang! Bye!